to the enemies of poverty and misery, marching to a dawning day, to freedom and victory, to God's light and endless love. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The joy of my heart, I set myself to carry out your will in fullness forever. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, forever. Amen. Let your word, Father, be a lamp for our feet and a light to our path, so that we may understand what you wish to teach us and follow the path your light marks out for us. Day after day, I sat teaching you in the temple, and you did not lay hands on me. Now you come to scourge me and lead me to the cross. A reading from the first book of St. Peter. Realize that you were delivered from the futile way of life your father handed unto you, not by any diminuble sum of silver or gold, but by Christ's blood beyond all price, the blood of spotless, unblemished Lamb, chosen before the world foundation and revealed for your sake in these last days. It is through him that you are a believer in God, the God who raised him from the dead and gave him glory. Your faith and hope that are the center in God. The word of the Lord.
yang pasul ko, yang mga mo, king kakulangan ko, kapilan man, ku kagisala, uling sabla, kaya manibata. Ingino yang pasul ko, yang mangat mo, ikakulangan ko, kapilan man, ku kagisala, uling sabla, kaya manibata. Papagpainawan ako, king malabong adikot, king maglapo adanom, karin ako tatayran, yaing pastol ko, yaing Ginoo ko, yakabot, ing bandi ko. Ing Ginoo, yang pasul ko, yang mga po, ing kakulangan ko, kapilan man, ku kagisan, huling sabla, kaya manibatam. Yang pananing sikanan, kaladwat katawan, king matulid adalan, karin ako papuntan, yaing pastol ko, yaing Ginoo ko, yakabot, ing bandi ko. Yang mga mo, ing kakulangan ko, kapilan man, ku kagisala, uling sabla, kaya manibata. Ku man tumakot king, dala na mapanganib, uling yang kayabe ko, at yaing tungkod ko, yaing pastol ko, yaing Ginoo ko, yakabot, ing bandi ko. Ing Ginoo, yang pasul ko, yang mga mo, ing kakulangan ko, kapilan man, ku kagisala, uling sabla, kaya manibata. A reading from the Gospel of Saint Luke to the disciples. Jesus told his disciples a parable. Can a blind person guide a blind person? Will not both fall into a pit? No disciple is superior to the teacher, but when fully trained, every disciple will be like his teacher. Why do you notice the splinter in your brother's eye, but do not perceive the wooden beam in your own?
How can you say to your brothers, "Brother, let me remove the splinter in your eye," when you do not even notice the wooden beam in your own eye? You hypocrite! Remove the wooden beam from your eye first, then you will see clearly to remove the splinter in your brother's eye. The Gospel of the Lord. Praise you, O Lord Jesus Christ. Kilala po natin ang ating speaker. Siya po ay isa sa mga elder natin dito sa simbahan. Siguro halos lahat tayo kilala naman natin kung sino yung speaker natin. Isa siya sa mga masisipag na mga nanay natin dito sa simbahan. Hindi lang sa simbahan, kundi sa buong, alam naman natin, nakikita natin siya sa buong Sapang Bato, di ba? And I am proudly and excited to introduce to all of you our speaker for tonight, Mrs. Helen Lansangan Garcia. Salamat, Pao. Ang sarap naman ng sinabi mong yon. Kumusta na kayo? Very good. Alam ko lahat kayo pagod. Alam ko lahat kayo napagod sa buong maghapon, sa buong linggong pag-aaral ninyo, no? At masaya ako na nandito kayo at magkakasama-sama tayo kasama ng inyong mga kaibigan. Pero alam nyo ba, merong mas higit na masaya sa oras na ito. Sino yon? Sino? Malakas, sino? Very good. Si Jesus, siya yung pinakamasaya sa oras na ito. No? Isa pa, may tatanong ulit ako. Alam ba ng mga magulang nyo na nandito kayo? Nagpaalam kayo? Alam ba nila kung anong ginagawa ninyo? Ay, talaga? Pakitaas nga ang kamay. Sino yung may alam na nandito kayo? Yung alam ng mga magulang. See, very good. Ibig sabihin, lahat ng mga magulang alam nila na nandito kayo. Ngayon, bakit ko tinatanong na kung alam ng mga magulang ninyo na nandito kayo? Bakit ko tinatanong na saan kayo pumupunta? Alam ba ng mga magulang ninyo? No? Bakit ko tinatanong at tinatanong ng mga magulang ninyo, sino yung mga kasama ninyo? Alam nyo bakit ko tinatanong yon? Kasi marami sa mga bata ngayon, hindi nagpapaalam sa mga magulang. Hindi alam ng mga magulang kung nasaan ang kanilang mga anak. No? Ang mga ibang bata ngayon, ginagawa na nila lahat ng gusto nila na hindi ipinapaalam sa kanilang mga magulang. Tama ba ako? Oh, tama tayo, no? Alam niyo ba, yung iba, mga bata, wala nang respeto sa mga magulang. No? Alam niyo ba, bilang nanay, bilang magulang, nararamdaman ko, no? Kung ano yung mga nararamdaman ng mga magulang ninyo. No? Sa mga magulang, sa mga nanay, alam niyo ba, walang hindi nagmamahal sa kanilang mga anak.
Kahit na yung mga bagay na ayaw nila na ginagawa ng kanilang mga anak, alam niyo ba, tinitiis nila yan kasi mahal kayo ng inyong mga magulang. Bakit ko sinasabi na mahal kayo ng inyong mga magulang? No, makinig kayo, no? Alam niyo ba, 9 months kayong binibit-bit ng inyong mga magulang, lalo ng inyong mga ina, sa kanyang sinapupunan. No? 9 months, isipin ninyo kung gaano kayo katagal na nasa loob ng tiyan ng inyong mga nanay. No? Kahit saan, dala-dala niya kayo. Kahit saan ng paghihirap, kasama niya kayo. No? Yan ang mga ibang paghihirap ng inyong mga magulang. Tapos, alam niyo ba, pag isinilang na niya kayo, no? Pag isinilang na kayo, mas nakikita namin ang pagmamahal ng mga magulang ninyo, lalo ng mga nanay ninyo. Bakit? Alam niyo ba, pag natutulog kayo, ayaw kayong dapuan ng lamok. Ayaw kayong dapuan ng mga insekto. No? Parang kung ano yung nakikita nila na pwedeng dumampi sa inyo, ayaw nila. Kahit nakagatin lang kayo, pag nagkaroon sila ng marka, nagkaroon kayo ng kagat, pinagagalitan nila ang kanilang sarili. Bakit? Akala nila sa loob nila, pinababayaan nila kayo. Pero ang totoo, talagang sobrang mahal nila kayo. No? Pag umiiyak kayo, ayaw nilang umiiyak kayo. Pag nagugutom kayo, ayaw nila yon, no? Gusto nila yung tahimik kayong nakakatulog, no? Gusto nila yung pagka nakatulog na kayo, pag ahawakan nila kung basa kayo, papalitan nila yung inyong malampin, no? Yan ang mga sakripisyo ng inyong mga magulang, no? Tapos, pagka malalaki na kayo, anong ginagawa nila? Nagpapakahirap na magtrabaho. Sa ulan, sa sobrang lakas ng ulan, nagtatrabaho. Lalo na sa sobrang init, nagtatrabaho sila. Tinitiis lahat ng hirap, lahat ng pagod. Para kanino? Para sa inyo. No? Minsan, kakainin na lang nila ang pagkain. Pero pag naalala nila kayo, anong gagawin nila? Hindi kinakain ng pagkain dahil gusto nila ibigay nila sa inyo yon. No? Tinitipid ang sarili nila na kung minsan kailangan bilhin nila ito. Pero hindi nila ginagawa. Bakit? Inuuna kayo dahil alam nila na mas kailangan ninyo ito kesa sa kanila. Kinakalimutan ng mga magulang ang kanilang sarili para sa inyo. No? Ang tanong ko, nararamdaman niyo ba ang pagmamahal ng inyong mga magulang? Nakikita niyo ba ang kanilang ginagawa para sa inyo? Sinusuklian niyo ba yon? Hindi. Talaga? No? Alam niyo ba, sa totoo na nakikita ko, kahit anong gawin ng mga magulang natin, minsan tinitake for granted natin sila. No? Sinusukli natin. No? Minsan may sakit kayo. No? May sakit kayo, anong gagawin ng mga magulang ninyo? Todong pag-aaruga, pag-aalaga, ang pag-aalala nila. No? Pag may gusto kayo, kahit na hindi kailangan sa inyo, anong ginagawa nila? Kinakaya nilang ibigay sa inyo. Bakit? Kasi gusto nilang maging masaya kayo. Pagka nakikita nila na malungkot kayo, hindi nila alam kung anong pwede nilang gawin para pasayahin kayo. No? Pero minsan, ang mga bata ngayon, nakikita ko, no? Hindi nila kayang tumbasan lahat ng ginagawa ng kanilang mga magulang. Hindi nila kayang ibalik sa kanilang mga magulang ang ginagawa ng kanilang nanay. Bakit?
Minsan uutusan lang ng nanay, anong sasabihin? Wait lang, ma. Ako na naman. Anak, pwede bang ikaw tumulong ka, maghugas ka ng plato? Bakit ako? Bakit hindi si kuya? Bakit hindi si ate? Ano ang ginagawa ninyo para sabihin ninyo na nakikita ninyo ang pagmamahal ng inyong mga magulang sa inyo kung hindi nyo naman sinusunod ang kanyang inuutos? Minsan, tatakasan nyo. Aalis kayo, pupunta sa kung saan. Naalalang-alalang nanay ninyo kung nasaan kayo. Hindi kayo marunong magpaalam dahil alam ninyo, magagalit siya at hindi kayo papayagan. Minsan, ang gagawin pa ninyo, yung hindi ninyo kayang tulungan ang inyong nanay sa maliliit lang na gawain sa bahay. Ang katigasan ng ulo ang nandoon sa inyo. Ang katigasan ng inyong mga puso at ng inyong loob, kahit na pagbawalan kayo sa inyong pagtatalong magkakapatid, nandun pa rin yung katigasan ng ulo. Minsan pa nga sa inyo, mayroon pang sumisigaw sa nanay. Sinisigawan ng nanay pagka alam niyang pinagbabawalan. Lumalaban sa nanay. Minsan, alam niyo ba, ang sakripisyo ng mga magulang ninyo, sinabi ko kanina, pinapatay ang katawan sa pagtatrabaho sa init ng araw at sa lakas ng ulan para lang may bigay ang pangangailangan ninyo, para matustusan lang ang inyong mga pag-aaral. Pero, anong ginagawa ng iba? Naglalakwat siya, hindi nag-aaral ng mabuti. Ang inihintay lang ng mga magulang, yung pag-uwi ninyo may dala-dala kayong card. Hindi man mataas, yung makita lang niya na pumasa ang anak. Makita lang na ang ganda ng grade ng anak. Alam niyo ba, parang nabayaran na ninyo kung ano yung paghihirap nila. Pero, kadalasan, hindi nyo naman binibigyan ng pansin yon. Hindi ninyo binibigyan ng halaga yon. Ang sarili lang ninyo ang inyong iniintindi. Naitay, pengin pera. Pag hindi kayo nabigyan, anong gagawin ninyo? Magmumura, magdadabog, magagalit, magtatampo kanino? Sa inyong mga magulang. Dahil ayaw makita ng nanay at tatay yon, anong gagawin? Pupulutin, kukunin, kaisa-isang sentimo sa kanyang bulsa para ibigay sa inyo. Lahat ng gusto ninyo ay pinagkakalob nila dahil mahal na mahal nila kayo. Kayo ba, kaya nyo bang suklian ang pagmamahal ng inyong mga magulang? Sa pamamagitan ng pagtulong, pagsunod sa kanyang gusto? Alam nyo, kahit sa Biblia, may utos ang Diyos sa atin dun sa Exodo 20:21. Alam nyo ba, umiiyak ako kasi nanay ako. No, umiiyak ako dahil nararamdaman ko kung ano ang isang nanay. Pagka ang isang anak nila ay hindi sumusunod. Pag ang anak nila ay sumasagot. Pag ang nanay nila, yung nahihirapan, kinakalimutan ng sarili para sa anak. Ramdam ko yon kasi nanay ako. No? Alam nyo ba, sa kabila ng mga nararamdaman, nakikita at nadadama ng inyong mga magulang, pilit na inuunawa kayo. Pilit na tinatago ang nararamdaman, ang sama ng loob. Pinipilit niyang itinatago yan sa sarili niya dahil ayaw niya kayong masaktan. Hindi baling siyang masaktan, wag lang kayo. Pero kayo hindi niyo maintindihan at hindi niyo kayang ibalik sa nanay, sa tatay. Nasabi niyo na ba kay nanay na, Ma, I love you? Lagi ang nagsasabi ang nanay, anak, mahal kita.
Tapos sasagot ang anak, ay, ang corny. Di ba? Maraming mga bata ang nagsasabi ng ganyan. Hindi tinitingnan kung anong nararamdaman ng kanyang nanay. Minsan, ikinahihiya pa ng anak ang nanay. Pag nakita ang nanay, hindi magandang bihis, hindi presentable, pagkasama ang mga kaibigan, sasabihin, hindi man niya ipapakilalang nanay kasi ikinahihiya niya ang kanyang nanay. Samantalang nagiging ganun ang itsura niya dahil kinakalimutan ng sarili para kayo naman ang bigyan niya ng maayos na pananamit, bigyan niya kayo ng presentableng itsura, hindi kayo nagiging proud pagka ganon. Gusto niyo ba na laging ganon ang nadadama ng inyong mga magulang? Gusto niyo ba na nakikita niyo ay inyong mga magulang ay nahihirapan, lalong-lalo na sa pagdisiplina sa mga anak? Alam niyo, sabi ng Exodo 20:12, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang iyong araw ay tumatagal sa ibabaw ng lupa na ibibigay sa iyo ng Panginoong Diyos. Ang nagmahal daw sa isang nanay, alam niyo ba, pagpapalain ng marami ng Diyos. Ang nagmamahal sa kanyang nanay, lahat ng kanyang pangarap, lahat ng kanyang ambisyon ay ibibigay ng Panginoon. Sana lahat kayo maging ganon, no? Yung pagmamahal, yung paggalang sa inyong mga magulang ay nandun. Alam nyo, magkukwento ako, no? Alam nyo, wala na akong magulang. Wala na akong magulang na nalalapitan ko pag sa mga problema ko nandoon. Lalong-lalo na pag namomroblema ako sa mga anak ko. Wala akong nanay na pwedeng lapitan ng pamapagsabihan ng aking mga problema. Bakit? Kasi ang nanay, kahit anong sabihin mo sa kanya, makikinig. Minsan hindi mo man sinasabi sa kanya, pero nararamdaman ng nanay kung ano ang nagiging problema ng anak. Kasi galing siya sa kanyang sinapupunan. Ramdam niya kung ano yung paghihirap ng kanyang anak. Alam niyo, ngayon sabi ko, pagka may problema ako, Nay, nasan ka? Nay, may problema ako. Nay, mahal na mahal kita. Pero alam niyo, huli na. Kasi hindi na ako naririnig ng nanay ko. Hindi na nakikita ng nanay ko kung ano yung sinasabi ko. Hindi na nararamdaman ng nanay ko kung ano yung sinasabi kong pagmamahal sa kanya. Sinasabi ko, sayang, Nay, wala ka na. Sana nakita mo kung paano lumago yung buhay ko. Nakita mo kung paano lumaki ang mga apo mo. Nakita mo kung paano ako naglilingkod sa Diyos. Nakita mo kung gaano kasaya na kasama ko yung pamilya ko. Kayo ba? Nasabi niyo na sa inyong nanay na, Ma, I'm sorry kasi nagkamali ako. Ma, I'm sorry kasi hindi ko ginawa ang utos mo. O kaya sinabi mo na ba sa nanay mo na, Ma, I love you kasi ginawa mo lahat ang para sa akin. Ma, I love you kasi binigyan mo ako ng ganito. Ma, I love you kasi isinama mo ako sa ganyan. Sinabi niyo ba yon? O pinagwawalang bahala lahat ng mga ginagawa at sinasabi ng mga magulang? Pag nakikita ng nanay ang mga achievement ng mga anak, tuwang-tuwa. Kayo ba? Iniisip nyo na mabigyan nyo sila ng galak? Naisip nyo ba
Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti, nabibigyan niyo sila ng saya? O kailangan lahat ng ginagawa ninyo ay babayaran ng inyong nanay? O lahat ng gusto nyong gawin, kailangan may katumbas na halaga? Alam nyo, ang pagmamahal ng nanay, walang pwedeng tumumbas kahit na anong halaga ng pera. Kasi ang pagmamahal niya sa inyo, sobra-sobra. Kailan niyo po pwedeng sabihin sa inyong mga nanay na mahal niyo sila? Sana, wag maging huli ang lahat. Wag maging huli sa lahat na pwede mong sabihin na, mamahal kita. Wag sanang maging huli yung lahat na pagsasabihin nyo yung isang bagay na alam nyo magpapasaya sa nanay nyo, yung hindi na niya naririnig. Wag sanang umabot dun sa panahon na wala na ang mga magulang nyo. Saka nyo marirealize kung ano yung mga mali na ginagawa ninyo. Kamukha ng nanay, ang sakripisyo ng ating Panginoon. Lahat ng sakripisyo para sa mga anak ay ginagawa. Kamukha ni Jesus. Lahat ng ating mga kasalanan ay kanyang tinutubos. Kaya pwede kong sabihin ng inyong mga magulang ay kamukha lang ni Jesus na nagsasakripisyo, hindi para sa sarili niya, kung hindi para sa inyo. Sana mamayang pag-uwi ninyo, yakapin niyo ang inyong nanay, sabihin ninyo na, Ma, I'm sorry kung meron kayong nagawa. Ma, I love you dahil nararamdaman ninyo kung anong sakripisyo ng mga magulang ninyo sa inyo. Hindi yung kayo mismo ang nagmamataas loob para sa inyong mga magulang. Sana hindi maging sayang lahat ng ginagawa natin dito. Yung gagawin lang natin dahil gusto natin na makasama at makita ng marami na nandyan kayo. Kung hindi yung sana makita ng yung mga magulang, lahat ng mga ginagawa ninyo dito ay nagbubunga. Sana pagdating ng araw, pwedeng sabihin ng mga magulang ninyo na, pinagmamalaki ko ang aking mga anak dahil napalaki ko sila na maayos. Napalaki ko silang magandang pag-uugali at napalaki ko silang may takot sa Diyos. Mamaya, aanyayahan namin kayong pumunta. Yumakap sa krus. Ibulong kung ano yung mga gusto niyo sabihin. Yumakap kayo sa krus upang humingi ng mga kapatawaran sa inyong mga kakulangan, lalong-lalo na yung mga kakulangan na ginawa ninyo sa inyong mga magulang. At sana pagkatapos ng pagyakap at paghingi ng tawad sa Panginoon, kasabay naman ang pagpapalit ng mga ugali na hindi maganda at pagpapalit ng mga ugaling hindi kaayon sa Panginoon. Lalong-lalo na yung pag-uwi natin na nagbago tayo. At papalitan natin ang mga pangit na naging ugali natin ng pagmamahal upang madama ng ating mga magulang ang kanilang ginagawa para sa inyo ay hindi nasasayang. Yun lamang. Maraming salamat.
po, Tita Helen. Na-appreciate po namin kayo. Now, let's pray ng time 10. Mag-reflect tayo sa mga napag-usapan natin ngayon. Pagdasal natin yung mga magulang natin, mga nanay. God, come to my assistance. Lord, make haste to help me. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Day after day, I sat teaching you in the temple, and you did not lay hands on me. Now you come to scourge me and lead me to the cross. A meditation on God's law. This is my commandment, that you should love one another. Your word is a lamp for my steps and a light for my path. I have sworn and have made up my mind to obey your decrees. Lord, I am deeply afflicted by your word. Give me life. Accept, Lord, the homage of my lips and teach me your decrees. Though I carry my life in my hands, I remember your law. Though the wicked try to ensnare me, I do not stray from your precepts. Your will is my heritage forever. For the courage to proclaim the gospel message through our lives, our choices, and our words, we pray to the Lord. For blessings upon the leaders of all nations and their good efforts. On behalf of the people they serve, we pray to the Lord. For reverence and respect for every human life and every stage, we pray to the Lord. For the gift of love to take the deep roots in our lives, we pray to the Lord. For those who are sick, for their healing, we pray to the Lord. Internal, we pray to the Lord. For all the Filipino youth who are celebrating their journey and mission to become beloved, gifted, and empowered, we pray to the Lord. Ipami acubanwa misamban yaing lagyo mo.
tanging kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, ke di sulib antibanwa, mi pamintuan ing loob mo, ing kakanan mi king Aldo Aldo. Ibyemo ke kami king Aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami. Ting salami ke ka, anting pamamatawad mi, kareng mi kasala ke kami, mga emo ke pay saul king tukso, nune igapos king maro.
Doon ka rin malalagay? Doon ka rin malalagay? Uy, puto kailangan lo. Balitan na lang kailangan. Consent. Consent. Patsipin, pinandala rin nga ng dating tampo. Ba't nandun niya pa yung ring eh? Magalos baby no? Yun mo. Francia na Chuy. Siyempre, ilang magluto po. Kaya mo muna na kanila mga pangbo. Dati yan. Wala na. Memora na yan. Hindi natin tirismata talaga. Ate Marie. Wala po lang.
Almighty, ever-loving God, you have given the human race Jesus Christ, our Savior, as a model of humility. He fulfilled your, your will by becoming man and giving his life on the cross. Help us to bear witness to you by following his example of suffering and make us unworthy to share in his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen.
Mana si Raya? Okay.